Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. Ngayong umaga na to ay inalinis na yung palay. Ito na yung third stages. Ito yung last ang pagpreparar sa rice paddy upang mataniman na siya o matransplant na ng yung planting materials. Bukas mai-transplant na to. At yung iba dito ay naglatag na ng planting materials, yung 216. Ngayon malinis na yung lahat at ready na to sa kinamagahan sa pag transplanting ng rice variety. At ito ipakita ko sa inyo ang kabuuan ng paglinis. Yung malinis na kasi tanghali na ko pumunta rito. Ito yung mga yummy. At ito kasi kasama yung alaga kong aso. Nilagyan ko siya ng tali upang hindi matakot. Pero pagtawid talaga sa mga pilapil ay matatakot na huhulog. Ito yun, malinis na at saka ready for planting. Yung mga rice planting materials ay ready na sila. Ayan. At yung mga ibon na puti, yung tagak, yung white crane ay nandoon sa kabila nanginginain dahil ngayong buwan na ito ay season talaga sa pag planting ng palay. Yung iba pa nagtanim sila noong December 22, maaga sila nagtanim. Sa amin ito huli na, kaya ito ngayon magkasabay-sabay lahat dito. At yan yung alaga kong aso kay Sama, madumi na siya, ayan, may tali pa. Ako ngayon nandito sa palayan sa umagang ito at upang tingnan kung ano na ang nangyari dahil kahapon ay nag-umpisa na silang sa pagtanim ng palay. Hindi kasi ako nakapunta rito dahil yung ulan ay maghapon hanggang sa gabi. Buti na lang walang baha na nangyari, pero yung ulan talaga ay patuloy kaya hindi ako nakarating. Yung mga tao pa naman pag magkaroon ng pagtanim dito sa amin ay naghihingi yan sila ng mga inumin katulad ng tuba, yung coconut wine at may kasamang coco, Pepsi. Yun ang panghalo nila para yung lamig ay maalis. Kaso lang hindi ako nakapunta rito, pero yung tao na aming pinagkatiwalaan ay pumunta rito. Yung fertilizer at saka yung anti-kohol ay binigay na sa kanya, kaya yun ay pagkatapos ng pagtanim ay inaplayan agad ng pagbasal ng fertilizer. Yun ang pinaka-importante sa pagkatapos ng pagtanim. Kailangan talaga ka magbasal ng fertilizer at lagyan mo siya ng kung ano-ano pa rin. Kung halimbawa kung kohol, yung kohol ay matakaw yan siya, lalo na bagong tanim, sariwa pa yung palay at yung dahon ay madali nilang maputol. Magdamag ay maubos na yan pag hindi ka maglagay ng anti-snail. At dalawang uri ang kailangan mong gamitin. Pwede ka kung alin ang iyong hiyang ay yung pellets, yung Bionit. Iba naman ay liquid katulad ng Sure-Kill. Yung Sure-Kill ay ni-spray mo yan, isang sachet ay isang tangke ng 16 liters a water tank of sprayer ang iyong gagamitin. Pero may kaibahan sila yan, may pros and cons. Yung pros, yung positive doon sa Bionit ay within 2 weeks hindi sila maaanod sa tubig ko, lalo na kung baha dahil mabigat at matagal ang kanyang efficacy sa pellets. Whereas sa cons, yung negative side doon sa Sure-Kill, within 24 hours ang kanyang efficacy, malakas ang ulan, ma-wash out ang pag-spray. Kaya kadalasan dito sa amin gumagamit sila ng Bionit. Yun ang kadalasan na ginagamit dito sa amin. Yung Sure-Kill kasi pang mabilisan yan, within 12 hours kung walang ulan talagang tipok ang mga kohol, mamamatay sila. Pero yung Bionit ay parang kuwan yan, ikumpara natin sa makina, parang diesel yan siya, mahina ang kanyang entrada, kumbaga hindi pa kasi nalulusaw. Yung iba naman doon ay hindi pa nakaapak doon sa pinaghagisan mo ng Bionit, kaya buhay pa sila. Pero kung makaapak sila doon sa may Bionit pellets na i-scatter doon ay mamamatay sila. Slowly but surely yung effectivity ng Bionit, hindi katulad doon sa
Pero longer effect yun siya. Within 2 weeks ay nandyan pa siya. Pero yung sa sure kill, within 24 hours lang ang iyang efficacy. Pero quick ang pagkamatay. Yun lang, kailangan talaga pagkatapos ng pagtanim ng palay ay magkaroon ka ng basal. Ang importante ang basal sa newly planted rice. This is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.